Apo no, maaga ulit tayo. Kalahat ni Baya, ha, maaga tayo naman. Ha? May gustong mangyari si ano eh, si Robin Hood, si Senator Robin Hood. Eh mukhang maganda naman. Eh ano natin? Mga kakamping, mga kabunyog. Medyo ano natin. 8 days ago lang ho ito eh. Nakita ko lang ho eh. Mga pwede tayong magkomentaryo o mag-give na reaksyon kay Senador sa gusto niyang mangyari. No? Pakinggan ho natin siya. Hindi ko naman sinasabing sumama tayo sa uso. Kung hindi solusyonan natin yung mga sakit ng mga kababayan natin na pwedeng gamutin nitong organic plant na ito. Kasi masyado tayong nasasanay sa gusto natin na puro synthetic. Oo, kaya pa. Yung organic plant yata na sinasabi ni Kimo. Kimo ho pangalan niya doon saan eh, sa pelikula nila ni Regine Velasquez. Si Kimo. Si Senator Robin Hood. Eh, itong marijuana. Oo, yun, marijuana, di ba? Tama. Yung marijuana ang gusto niyang maging gamot eh. Pakinggan natin kung anong gagawin. Sinasabi natin, kapag ito'y ginawang langis at ginawang capsule, ito ay pwedeng igamot sa number one. Sinabi nyo nga po, sa mga may cancer, sa mga bata na may mga epilepsy, sa glaucoma, sa depression. Ang dami po niyang pwedeng gamutin. Marami palang gamot yun, marijuana na yun. Pagka naging langis at naging capsule. Eh teka, Senador, baka naman tirahin ng mga deck ayan. Deans kaya? Kasi gagawin langis, baka singhutin yan ah. Senador, kung naging langis yan, kung kapsula naman yan, baka bibili ng isang banig. Alam mo yung mga addict, Senador, lahat tinitira niya. Kung minsan, lalo yan, alam nilang marijuana, baka akala nila pwede silang mahay. Ba, mga boss? Yun nga rugby, sinisinghot ng mga yan eh. Tsaka yung tag ito, katol. Baka mamaya eksperimentohin nila yan, Senador. Pero deka, dapat kaya, Senador, may ano yan. May prescription, hindi basta-basta makakabili ng ganyan, ng walang prescription ang doktor. Yun, siguro pwede, no? Diba, Senador? Yan ay, baka mamaya kailangan yung mga bibili ho nito kung sakasakaling makikisasabatas itong gusto mangyari itong si Senator Robin Hood eh. Yun ang makakabili nito, itago nyo ho ito. Baka mamaya meron kayong mga anak-anak dyan na mga bata-bata na mahilig sa chonky-chonky. Eksperimentohin naman yung gamot nyo. Diba? Tuloy ho natin. Sa mababang halaga. Oo. Kasi alaman lang yan eh. Ang safeguard niya, ma'am, ang kaibahan niya, ito, ilalagay sa public hospitals. Yun ang gusto natin. Hindi ito pwedeng kung saan-saan mo mabibili. Yun. Ang gusto natin, sa public hospital, dahil yung ang kikitain niyan, mapupunta doon sa public hospital. Maganda yung gusto mangyari ni Senator Robin Hood, ah. Ang maganda. Sige, tutuloy. Ano itong mga public hospital na ito, hindi na lang nangangalap kung saan-saan pang budget. Dahil ito naman, napatunayan na to sa mga bansang naglegal nito ng medical. May bansa na palang naglegal nito, mga boss, mga kamping, mga kabunyog. Pero teka, matagal na yata ang plano yan ng DOH, ba? Malaki ang kita dito. Ayun. Hindi mo siya mabibili ng raw form, ha? Ay, hindi pwede. Yung raw form, yung dahon pa lang, hindi pwede yun, di ba, Senador? Deans, pwede yan. Hindi ako pumayag na... Buti, hindi pumayag. To judge tayo, pare. Yeah. Hindi ako pumayag doon, ha? Deans, pwede yan, Senator. Ano, 2 joints? Deans, pwede yan, ha? O, 3 joints tayo. Hindi pa tayo handa doon. Hindi pwede. Hindi pa tayo handa doon. Unti-unti. Paano po si medicine? Medicine talaga siya, ma'am. Inumin mo siya capsule o oil. Pwede palang oil. Tsaka, kaya dapat talaga yan. Pag nangyari na ito nung gusto mangyari nito si Senator Robin Hood, eh, tatabi nyo yan, ha? Pagka kayo may sakit na cancer o glaucoma o epilepsy o ano, maraming nagagamot eh. Pero itatabi nyo. Mamaya, eksperimentohin ng mga anak niya ni eh. Yari, ha? Pag inano natin yan, hindi yan pwede kung sino-sino nagtatanim. Kasama po yan dun sa bill natin.
magkakaroon lang po. Bill na pala eh. Gumawa na, bill na pala. Parang ano na talaga to. Ginawa niya na to. Aaprubahan na lang to. Talaga ng lugar yan na approve ng gobyerno, binabantayan ng PDEA. May trabaho kayo mga PDEA, magbantay kayo rito sa tanim na ito. Doon lang sila pwedeng magtanim. Opo, at sila po ang nagtatransport niyan. Daming tanim sa Baguio, kung saan-saan tanim niyan eh. Nare-raid nga yan, Senador eh. Mas mabuti ang gusto mong mangyari na meron sila pagtataniman lang, hindi pwede kung saan-saan. Madali ko kasi tumubo yan. Yan yung mariwana. Pwede kang magtanim sa paso niyan eh. Dinadala dun sa public hospital. Sinecure po natin yan kasi ayaw natin na magamit ng mga sindikato yan. Halimbawa, pati nga po sa mga magtatrabaho doon, tapos mag-i-smuggle siya, meron po yan kaakibat na parusang malaki. Ay, dapat talaga, life imprisonment. Dahil nagpupuslit siya ng mga marijuana niyan pagka ganun eh, di ba? Senador. Opo. Halimbawa, yung mga peking doktor, nandun po lahat yun. Opo. Oo. Oh. Grabe na ho ang init ah, sa China, tsaka Taiwan, pero sana mukhang hindi, mukhang nananakot lang ang China, no? Parang ano, napapanood ko to sa ano eh, para siyang hindi magiging maganda pag sa, nagsimula siya ng gera. At lalaban ng Taiwan ha, lalaban ng Taiwan, suportado ng Amerika, no? Parang kagaya, dapat sana at mas tayo lalaban eh kasi hindi na wala naman silang karapatan dito samantalang sa Taiwan may karapatan talaga yung China, province of China pala yung Taiwan na yan eh. Eh tayo hindi pa naman tayo nagiging province of China eh. Hindi pa naman tayo Republic of the Philippines province of China, hindi pa naman, di ba? Oh, di ba mga boss? Kaya yung ginawa ng mga artificial island doon sa ano natin eh. Wala eh. Pero kung pumalag pala tayo doon, eh susuporta yung mga ibang bansa sa atin. Oo. Kaya may napanood ako kaninang video eh. Hindi basta-basta talaga tayo pwedeng atakihin ng Taiwan, ng China. Kasi yun nga, ha? Eh delicate siya. Maraming susuporta sa atin. Ha? Mga bansang susuporta sa Pilipinas. Ganon din yung mga bansang susuporta sa Taiwan. No? Pero sana wag matuloy yung gera sa Taiwan. Talagang grabe na eh. Ah, pinaikutan na talaga yung ano, tsaka nag ano na doon sa ano eh, sa malapit sa Taiwan yung mga tumaintik nito eh, o totoo. Diba, mga boss? Ay, mag-collab na tayo. Oo. Yung mga komento niyo doon sa ano ko, vlog ko kagapon. Oo. Nandito na sila, Jo Chalan, sabi ni Jo Chalan. Hello Sir Rox, good PM. Ang tanong, bakit hindi nakita ni Doc Tukmol Yumol yung sinasabi ni Belhika na inasikaso? Duda din kami diyan kay Belhika, Sir Rox. Oh, parehas tayo. Si Joe Chalan ulit. Thank you, sir. Pag-relieve ng stress sa ang mga collaboration nating lahat. Totoo. Ako rin eh. Sabi ni Joaquin Mesa Jr. Shout out, Joaquin Mesa Jr. Robin Hood is proof that we have issue. Robin Hood is a proof that we have and show many selves. The real one being deep inside. Now he's playing Senator OJT on the role according to director and producers. Tama si ano dyan, Joaquin. Habi ni Ed Makise. Shout out Ed Makise. Magandang gabi po Sir Roque. Daming issue po talaga sa bansa natin. Pero let's pray po para sa Taiwan. Kawawa naman mga Pinoy doon kapag lumala ang alitan ng China. Lati Baya, my friend, shout out. Good afternoon, Karo. Okay, sabi niya, Nax, maaga tayo ngayon, sabi niya. Ganun pa man, tirahin mo pa rin, Karo. Okay. Sabi ni Ruth Plenos, happy Sabbath. More power, sir. God bless you more. And more, stay always healthy and safe. Oo, ikaw rin, Ruth Plemos, ha? Sabi ni Ramon Oclares, gandang gabi, Karoke. May sinyalis na magkakaroon twist ang kaso ni Tamulmol. Magbabayad ng private psychiatrist na magpapatunay na wala sa katinuan ang suspect nung nangyari ang krimen. Nasa abogado ng victim kung paano niya babasagin ang depensa.
at babasagin ang depensa nito. Food for thought, ang taong mayabang ay nawawala sa nakawala ang katinuan. Totoo yan. Sabi ni Joe Flores. Shout out Menopause, one of my favorite people in SOCMED. Matinik yan. Three-dimensional ang jokes. Saka siya lang ang kilala kong babaeng nakakabuntis. Lalaki si Menopause. Joe Flores ka talaga eh. Tawa ng tawa si Joe Flores eh. Joe Chalan, shout out. Ah, ito naman si Joe Chalan. Tama kasi Rox. Nakaka-alarma yung mga missile pinakakawala ng China sa Taiwan. We pray for our safety. Oo, talaga lang, Joe Chalan. Dasal tayo. Sabi ni Sonia Candaba, shout out. Sonia Candaba. Si Rox, shout out sa mga... Shout out ang pray tayo at nang di matuloy bakbakan ng China at Taiwan para di maguluhan ang excellency natin sa pagpili kung saan tayo ipapanig. Kaya lubusan pagdarasal at pagro-rosary. Totoo yan, Sonia Candaba, ha? Pero alam mo, alanganin kasing umatake itong ano na to eh, ha? Itong China na to eh. Hindi bibitawan ang Amerika eh. Kasi kung tutuusin mo ng mga boss, pinagsabihan ng China yung si Pelosi na huwag kang pupunta ng Taiwan. Ha? Eh, teka. Sino naman yung si Jinping na magsasabi na uutusan niya ang Amerika kung anong gagawin, kung saan siya pupunta? Oh, eh magkaibigan nga yung Taiwan saka USA. Oh. Kaya to, itong aksyon na ito, ng China, eh bali ang nag-trigger nito si Pelosi kasi pinagsabihan na raw siya huwag kang pupunta sa Taiwan. O, eh pumunta, kaya tinitira ngayon nila Taiwan. Kaya medyo malupit to mga boss, ha? Pero yun nga, magulo to. Maraming mamamatay. Lord, huwag po sanang matuloy. Sana mahimas-masa naman ang mga to, mga tao lang kayo, hindi kayo para kayo gumunaw ng mundo. Lalo-lalo na itong China, masyado. Oo. Eh, dyan pa ba hindi magmatapang yung China sa Taiwan? Eh, kanila nga yan. Kung dito nga sa Pilipinas, nagmamatapang, hindi, wala naman silang karapatan, palunan pa sila sa korte. Oo. Kaso wala nga, hindi naman lumalaban yung ano. Kinaibigan ni Digong yung China, eh. Ang gagawa natin, minura pa nga ni Digong yung Amerika, di ba? O galit siya sa Amerika. Ha? China, loves ni Digong China. Ha? Loves niya. Eh, bakit nga hindi loves ni Digong ang China? Ang economic advisor niya, Michael Young, inchik pa. Hindi sila magkaintindihan. May sweldo pa siguro yung sa kanya dahil economic advisor, anak ng weting. Oo, ano ba? Sabi na Chamba TV, sana nga karaoke matapos na tensyon sa China at Taiwan. Pahirap na naman sa mundo yan. Totoo yan, Ala Chamba TV. Sabi ni Joe Flores, akala ko si Robin Hood yung tinutukoy mo sa unahan ng LS mo, si Roque. Sabi mo kasi, may sapak sa utak at may crazy tendencies. O, diba? Joe Flores kayo. Hindi ba si Robin Hood din yon? May kulang-kulang sa pag-iisip. Mga kapatids, food for thought na, ha? Sabi ni Joe Flores. Mag-focus ng mabuti kung nakikinig kay Sir Roque. Kasi baka akala mo, ay si Boy Sile, yung pala ay si Tukmol. Ah, tao-tao si Joe Flores. 21 Soldier, shout out, ha? Dapat makumpirm kung may diferensya talaga sa pag-iisip. Kawawa naman yung mga napatay niya. Baka mamaya palusot lang. Hindi malayo yan, 21 Soldier. Karamihan niya, mga ganyan, mga ipit na ipit sa ano, tsaka nakagawa sila ng karumaldumal na krimen. Ang palusot nila, baliw. Kaya niya nagawa yun. Oh, yun eh. Wala naman kasing ibang palusot eh. Kagaya yan, tinatanggi niya yung shampoo matay. Not guilty, ang plea niya. Paano not guilty? Ang dami nakakita, naka-video pa. Inagaw niya yung sasakyan. Pati yung tricycle, gusto niya agawin. Daladala niyang baril. Hindi na lisensyado. Pilado niya eh. Tapos sasabihin mo, may sapak. Kataka na yan. Ewan ko kung lulusot sa korte yan, pero wala yung malabo. Pero marami, mga abogado ah. Maraming abogado si Tamulmul. Ay, Tamulmul, si Yumul.
Sabi nila at ni Baya, ang sama ng nangyayari ngayon sa inang bayan natin. Ito. May butasan, may pigaan, at may pindutan pa. Yari na naman tayo dito. Sika lahat nila naman, oh. Bakit? Bakit si Idol? May problema din sa pag-iisip. Ay, kalahat nila. Oh, bakit? Bakit si Idol? May problema din sa pag-iisip, pero hindi naman siya sinuri ng dalubhasa. Hmm. Alibay lang yan, paring Chow. Puro drama. Pag nahuli, sabi niya. Oh. Ang tinutukoy po ni kalahat nila si Idol. Si Mangusin, si Hepelem. Oh. May problema talaga sa pag-iisip yun. Malaki. Pero, montik pa nga. Naka 5 million pa palang boto na ako. Anong kalahat niya? Sa mga may bumoto pala 5 milyong siraulo ron. Ano ba naman mga Pilipino? Naka 5 milyong boto? Eh, hindi naman siya si FLM. Siya si Mangusin. Ano ba kayo? Ato mga to. Dominador Takong, shout out. Bago na subscribe to. The more na dapat kasuhan dahil maraming gagawa ng ganyan rason. Totoo yun, Dominador. Maraming papanggap na baliw, di ba? Oo. Sabi ni Joe Chalan, eh yung si Mabilog, di ba kasama din si Rox? Oo, kasama si Mabilog. Nasa abroad na yun. Pero sabi nung wife ni Mabilog, hindi sila involved sa droga. At hinamon pa niya si Digong nyo, di ba? Oo nga, hinamon pa niya. Oo. Wala naman nagawa si Digong. Tsaka yun nga, Joe Chalan, ha? Sino yung taong nagbigay sa kanya nung mga listahan na yun na pinaniniwalaan niya? Hindi naman niya sinasabi kung sino. Oo. Alam mo yung droga kasi? Ha? Sila-sila yan. Kunyari, mga kartel-kartel. Oo. Oh. Titirahin nila isang kartel para masolo nila ang droga. Oh, di ba? Sila El Chapo, si mga nasa Mexican cartel, oh, sila nagtitirahan para sila nang magiging hari ng droga. Hindi kaya ganun, ha, Joe Chalan? Amy Bingson, shout out. Ma'am Amy Bingson, shout out. Ha? Napanood ko yung ibang videos niya. Mukha siyang may tama sa ang utak niya. Aray ko. Sabi ni Rosary, narinig na ba ng balita ng mga pulahan lumapit na sa 888 kay Belhika at ang presidente, pero si Lenny pa daw ang protektor. Grabe mga pulahan. Totoo yan, Rosary. Walang magawa yan mga yan eh. Kung sino nagtrabaho, pinipilit pa rin nilang pabahuin. Wala. Talaga, ewan ko lang yung mga tanga na lang naniniwala doon sa mga pulahan na yan. Joe Chalan, shout out ulit. Anak ng patola. Baka may anak ng patola, baka mag-iinarting na yung mga mental issue. Ano sa palagay niyo, Sir Roger? Totoo yan. Yun lang talaga gagawin niyan eh. Wala siya ibang depensa eh. Oh. Sabi ni Mang Kanur, midnight, bago to. Pag naisalba yan, ay biglang may himala. Naging wala ng sapak at maging senador pa yan. Hindi malayo yan. Kung may sasalba, sabi ni Bergie Fukushima, bagong subscriber to. Kahit mabaliw pa yan, tingin ko di sila tatantanan ng pamilya ng mga napatay. Totoo yan, Bergie Fukushima. Sabi ni Landover, sabi niya. Hindi lang si Umol, lahat sila yan, makukulit. Nakakabingi na nga eh. Totoo yan. Galit sila down over. Sabi ni Romel Panis, nagpapanggap lang na may diferensya sa pag-iisip yan para malusutan ang kaso niya. Yan ang tingin ko. Totoo yan. Sabi ni Joe Chalan, itong utak ni Sarah, grabe. Satire eh. Oo, kasi nga yan nga, plano nila yan, si Sarah, magtayo siya ng sarili niyang palasyo. Palasyo ng, kung merong Malacanang palace, gusto niya magkaroon din yan ng sarili niyang palace, vice presidential palace. Diba?
Dahil para hindi na raw siya umuupa. And dami. Nandiyan pa yung Coconut Palace. Nandiyan yung Cultural Center of the Philippines. Nandiyan yung Folk Arts Center of the Philippines. Wala namang ginagawa dyan. Wala namang gamit dyan eh. Hindi na gamitin yung. Gusto nyo, gumastos na naman. Wala namang pera. Kawawa na nga yung mga bamamayan. Shout out, African Size. Sabi ni Rodolfo Mina. Dapat pakawalan na yan para itumba na lang sa radintan. May katwiran si Rodolfo Mina. Diba? Ladies Anita, shout out ah. Sabi ni Rachel Isguera. Karaoke dati naman sa Coconut Palace. Ito na ako siko. Karaoke dati naman sa Coconut Palace, nag-opisina si Binay. Di ba sa gobyerno rin yun? Wala din gumagamit nun. Tapos renovate na lang yung Folk Arts para kay Erwin Garcia. Pwede oh. Yun may sasabi ko na nga, di ba? Sa gobyerno ba yung Coconut Palace? Di ba umuupa lang doon? Si Rachel Isguera. Kasi ang inaano nila nitong si Garcia at saka ito si Sara, gusto nila magpatayo ng kanilang palasyo para wala na raw uupahan. Kagaya yung palasyo di gobernador pala yan, yung Comelec na yan, umuupa daw, malaki daw binabayaran, sabi ni Garcia. Samantalang kung magpapatay, may nakuha na kaming 3 hektarya na lupa na pagtatayuan ng palasyo di gobernador. Malaki-laki yan, 3 hektarya. Hindi na uso ngayon ng bilyon. Bilyon na nakuha ng pera. Yopoldo Bergonio, shout out. Okay sa akin na nanalo si Robin Hood para mahayag sa butante na mag-isip muna bago bumoto ng artista. Next time siguro matututo na mga voters sa Pinas. Thanks, Sir Rox. Nakaw, Yopoldo Bergonio ka, malabo. Malabo yan. Lito Lapid, artista. Doon si Bong Rebilla, yung tatay niya. Kung tumakbo si Dolby, di senador din. Mabuti may konsensya si Dolby. Kung tumakbo si Willie Rebilla, baka nag-agawan pa sila niya sa number one. Talagang dapat sa talo. Bawasan ng tanga sa... Dapat yung mga tanga binibitay mo. Sa totoo lang. Rachel Isguera, shout out ulit. Scripted na yan ng attorney ni Humol. Sabihin niya not guilty kasi may kasunod na silang script. Kunwari, baliw na si Humol. Wala sarili sa sinasabi niya. Totoo yan. Gerard Dagang, shout out. Sabi ni Dominador Dakong. Baka si Maharlika, baka may tama din yung kanyang idol. Pwede. Erwin Maravilla, shout out. Sabi ni Joselito Alcantara, shout out. Sir Rox, dapat si Doc Au-au palitan ang utak ng Chihuahua. Babylin Lobo, shout out. The Real IM Cell, shout out na Babylin Lobo, sabi niya. Nagpabaliw-baliwan na di ba mas nakakatakot na naggagamot siya ng mga tao. Baliw pala siya. Talaga lang, Baby Lobo. Tama ka dyan, ha. Blue Marshall, shout out. Mga nasa Pogo, mga sundalo ng China, naghihintay na lang ng signal. Salamat, Digong, sa kapalpakan mo. Sabi ni Erin Maravilla, tuta ni Duterte at si Robin Good. Para okay, sabi niya. Ito. May kakampi ito si Humol. Yung nag-comment dito, research muna kayo bakit nagawa ni Dr. Humol ang pangyayari. Grabe ang mga pinagdadaanan niya. Kaya niya nagawa yun. Kung ikaw kaya nabaril, yan kaya masasabi mo? Ha, Anita Meja? Ha? Shout out, Dolor Garcia, Sherbin Sapeda, Adoracion Dimaranan, Mirna Regalado, Brother Elias Isto, shout out, Boyong Kong Balong, SP Magno, sa Club Buhay, ah. Attorney Enzo Recto, shout out, ang galing mo talaga, napanood na naman kita kanina. Lalo na si Kaper Silapid, ang gagaling nyo, ito lang. Dem Joe, shout out ah.
Aki Ramilus, shout out. Ryan Yumura, Iloco Pinoy, my friend. Long time no here, ah. Bea Expectator, oh, man, long time no here na kami ni Bea. She ain't London, UK, na. Sa rin to, long time no here na rin. Panalo na si Bongbong, ah. Ayun ako. Hanggang dito lang po. Dasal tayo na walang mangyaring hindi maganda diyan sa Taiwan, at sana itong si Xi Jinping neto, no, eh mag-isip ka naman, ha? Hindi naman kayo Diyos, no? Maraming tao ang mamatay sa isang itong problema, sa isang utos ng isang tao, milyon ang katumbas, no? Ay nako mga boss, ang lahat ay may katapusan. Magandang hapon po, mga kakamping, mga kabunyog. God bless. Ay yung pong gustong mag ano, salamat po sa mga nagpadala na sa birthday ko, no. Salamat to, alam niyo na kung sino kayo. Yung mga gusto pang magbigay, meron ko kasi akong gustong bilhin pang ano sa vlog ko, no. Nandiyan ho yung ano ko, yung GCash number ko dito, no. Salamat to. Kung maluwag kayo, ha, kung maluwag lang ho kayo, hindi naman ho to pilitan. Goodbye. God bless.